What's up mga ka-viewgers? Welcome back to my channel! Sa mga bago pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button and notification bell para updated ka sa aking mga upload videos. First time ko to mga ka-viewgers na i-share sa inyo ang face-to-face reviews ng isang item. Kung quality ba siya or sabihin na natin legit, no? Kasi sale siya nung binili ko sa Lazada 11/11. So mga ka-viewers, binili ko siya noong November 18 and dumating siya November 19 ata. Kasi almost 2 weeks na to eh. Na tama? 2 weeks? Kasi tama. Almost 2 weeks na siya. Kasi 7 items yung binili ko sa kanila. Sobrang cheap mga ka-viewers. Mas, dahil siguro sa per month na and not because of isang factor na rin yung sabihin na natin yung pandemic, no? Kaya maraming bagsak presyo na ino-offer sa online shopping and also siguro sa mga mall meron din pero hindi pa ako nagpupunta doon. Hindi pa daw. So mga ka-viewers, balik tayo dito sa item na i-share ko sa inyo. Actually, ang hinahanap ko talaga yung ASMR, kung tama ba yung pagkakasabi ko. Oo, ASMR ata yun. Yung para sa mukbang. Kung meron mang, kung ano man tawag doon, i-comment nyo na lang sa baba. Pero, napunta ako dito sa microphone. Baka makatulong yung microphone na to sa paglakas ng boses ko ngayon. Mamaya makikita natin kung legit ba siya, kung quality ba, pasok ba dun sa price na offer nila, worth it ba siya. So, yun. Galing pa to mga ka-viewers sa Yangguang Garden No. 120 Changlong Road, Longang, China. Ang layo, no? Layo na pinanggalingan niya, pero one day lang. Sobrang excited na ako mga ka-viewers kung paano ba gamitin to. So, actually mga ka-viewers, may dala na akong may hawak na akong good thing. Kasi kailangan ko na mag-review sa Lazada kung ano ba. Hihintay na nila ako, nagpapapapis sila sa notification ng account ko. Kamusta na daw ba yung item na to? Kung 1 star ba or 5 star ang ibigay ko. So, habang nagdadadal na lang ko mga ka-viewers, binubuksan ko na siya. Ayan na siya. Ay, wala. Ayan na siya mga ka-viewers. Oh? Kita nyo ba? Ayan daw siya. Professional Lavalier. Ang tawag sa kanya? Ang tawag sa kanya, Professional Lavalier Clip-On Microphone. So, 3.5. Number 1, please install karaoke or recording software in your device. Plug the microphone into the device and clip it onto your lapel. Open the software. You can freely sing songs and recording at pleasure. Singing with your friends online is available. Okay. After saving then, can be shared with your fans or friends. Ay, kakaroon ako ng mga fans and friends dito lang. Must check the 3.5mm plug is suitable for your device. 3.5mm. Mahina ako sa mic. Notes. Meron siyang mga remarks or paalala. Number 1, for listen music or voice, you need to choose the microphone with 3.5mm earphone port and plugging the earphone to 3.5 earphone port. Actually, hindi ko siya naiintindihan. Mamaya na lang ako mga viewers. So, buksan na natin. Mamaya na natin daldalin. Ito siguro yung sinasabi nila. 3.5mm. Ayun o. So, number 1, yung cord ata to, ng lapel.
So, ito siya mga ka-viewers. Nakikita nyo. Tapos, ito yung dulo. Dulo sa dulo. So, wow! Ang haba! Ang haba. Ang haba niya mga ka-viewers. Siguro kasing haba siya ng sinampay namin. Kasing haba siya mga ka-viewers ng sinabi nilang 3.5 mm. Para safe. So, ito na siya mga ka-viewers. And then, baba lang natin siya. Wow! Cute! So cute! Super! So, pwede ko siyang malagyan ng coins. Coins! Wow! Ito siya. Tignan niyo yung pouch na. Kikita niyo ba yung loob? Yan. Cute siya. Yung nagayan. Safe na safe yung microphone. So, this one. Tapos sealed na sealed siya. No? Ay, ang cute. Iba siya sa personal, promise. Ang cute. Ang cute niya, oh. Bilog. Ang cute ng pagkabilog niya. Pagkabilog. Tapos, heavy yung clip niya. Hindi siya yung plastic. Alam niyo parang sa tawag dito, yung clip ng sa office supply, yung clip na color black, parang ganun siya katigas. Pero hindi siya plastic. Tapos, malambot. Malambot siya. Cute. Siguro kailangan magdahan-dahan na kasi, ito siguro yung isasalpak dun sa 3.5 mm na core. Yung sinasabi kanina sa operation. So, yan. Ayan, tinagal na natin ang bongga. Ayan siya. Then, mahaba siya. Kumbaga so, sa lakas ng boses ko ngayon, mga ka-viewers, mamaya makikita nyo yung difference, no? Yung difference ng voice ko today, yung voice ko ngayon at mamaya. So, madaliin ko na ito mga ka-viewers kasi medyo excited na ako siya i-operate. So, ang review ko dito, number 1, sa packaging, very well safe. Nakasealed yung mga ganito niya. Wala nga lang siyang bubble wrap, no? Pero, dahil mic naman siya, hindi siya babasagin. Maybe, hindi na kailangan ng bubble wrap. So, yun. Hindi naman siya battery. Nakasealed siya sa mga plastic na to. Check. And then, meron siyang leather na pouch na very accommodating sa mga pointers. Ano daw? Lagayan siya ng ganitong klaseng items. Kasi siya cute. Nakaback siya. Okay. Huwag lang siya sana matutupin. Dumagay siya sa atin. Okay. I'm sorry. May bubble wrap to. Pero nasa loob mo mismo pack. Super nice. Throughout, nung dumating siya sa akin, cash on delivery ko siya. Lahat ng online na nabibili kong item, kala mo dami. So, cash on delivery madalas talaga ako. Yung price niya, so 368 pesos siya yung binayaran ko. 368, kita ko na sa inyo yung quality niya. So mga ka-viewers, tatab na natin yung kasi na yun. Yan. So nandito na ako mga ka-viewers. So siguro, sabi niya, bibili yung siguro kanta-kanta. Sana narinig niyo ako, no? So, biligin natin to. Mula dito, kay Mike. Hanggang dito, sasaksak na ako. And then, sasaksak ko siya. Please install ka na record for your device.
So mga ka-viewers, wait lang ha. Titignan natin kung may pinagbago yung boses ko. A few moments later. Hello? Narinig mo ba ako? Hello? So, mga ka-viewers, nagbabalik ako sa inyo regarding dito sa status ng binili kong Professional Lavalier Microphone. So, mga ka-viewers, yung expectation ko kasi, while I'm opening it and directly na mai-share sa inyo, maipakita sa inyo mga ka-viewers yung pagkakaiba ng boses ko kanina at saka ngayon. So, right now, I'm using audio recording using other cell phone para mas ma-relay ko sa inyo yung product ay nagpa-function talaga, viewers. Sinasabayan ko yung video ko ngayon para pag nag-clip-on or editing ako using this, mas may ladal ako na may papakita sa inyo na yung boses ko ngayon at yung boses ko dito sa video, yung pagkakaiba niya. So, right now, mga ka-viewers, ayan siya. Ayan. Ginawa ko na lang siya ng paraan. So, while I'm sharing this video, mga ka-viewers, kailangan aware ka na kung paano siya i-operate, no? Kahit hindi mo pa siya nabubuksan yung items na yon. Katulad ko, na first time, sana maintindihan yung mga ka-viewers, no? So far, I will give you an update once na nagawan ko siya napag-aralan ko siya, yung kung paano siya i-operate habang nag-vlog ka and then habang directly na-use na itong microphone. So, dito na tayo sa review mga ka-viewers, no? 4 star ang ibibigay ko para dito sa product nito ng Lazada. Number 1, kaya 4 star kasi mga ka-viewers, wala siyang yung manual. Alam niyo yung manual na yung napaka-pino kung anong information yung kailangan mong gawin para dito sa item na to. Dahil first time ko, so I think yung manual na yon makakatulong yon para mas mabigyan ng information yung katulad kong gagamit. Tingin ko, frankly mga ka-viewers, para mas marinig yung pagkakaiba ng boses ko ngayon at saka yung kanina, mag-a-add on ako ng clip sa editing ng video ko. So, mga ka-viewers, nagbabalik ako sa inyo regarding dito sa status ng binili kong Professional Lavalier Microphone. So, mga ka-viewers, and then, kaya siya 4 star kasi sakto lang yung price niya, 368 pesos. So, okay na rin naman. Okay na rin siya. Cheap na siya. Yung quality ng produkto naman sapat para dun sa price, no? Sa katulad kong first time. Sana nakatulong tong mga information na to sa pag-share ko sa inyo ng microphone item. Sa mga gustong bumili na microphone, mga ka-viewers, huwag niyo kalimutan na mag-check muna kayo ng mga classifications niya kasi napakaraming klase ng microphone. Kung may mga kailangan pa kayong malaman regarding dyan, please read the description below para mas on detailed ako dun sa mga sinasabi ko or yung information na sinasabi ko. So mga ka-viewers, very thankful ako na naka-face-to-face kayo. First vlog, face-to-face to mga ka-viewers for reviews. Sana makapagbigay ako sa inyo ng help. Nakapagbigay ako sa inyo ng konting idea sa pagbili ng ganitong klaseng item. So mga ka-viewers, thank you for watching.
Thank you for listening. Please don't forget to like, share, comment down below, and subscribe the button. And click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga upload videos. So, see you in my next vlog. Bye!